Hello guys. Aditak mga manok. Lima. Sa dua, tulo, upat. Kulangin usa. Ay, dalan usa. Awaan ko. Nagbubunay ngayon. Tapos bayaran nahin mga siwo. Piso. Tapos sabi ng ayam. Anong ayam? Only watit ka ng chicken na pagkain. Ay ka na ayam. There goes my dog. He like to chase the chicken. Hey, rooster. Hindi talaga ayam. Pero yung pagsamukunit mga manok. Kalawit itade nga aton mga bagong mga piso. These are sinitamon hen. Where's the chicks? Adto nagkakatago. Tik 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 tik. Ano sa dito? Wow. Damo na ikan mother hen mga. Damo pa bunay. Yan lang daw pa bunay. Ogin o company yang makuha. Iluluuban pa niya. Paray pa niya mahimo pang piso. Yan lang dagkunay iya mga siwo. Dapat bayaan mo na ito, mother hen. Mamamatay itong piso. Mamamatay itong piso. Ay, gitutubungan ko pa. Gitutubungan ko. Higit mamamatay. Tapos tinagan tayong tubig. Wow, cute little baby chicken. So we got 7 new chicks. Sana may pamabuo ng mga chicks. Very cute. Little chicken. So siya naging balayanan. Akon ugang. Tara. Very good talaga sabot. Kamaya ko yun nga. Waray agi eh. Pinamilin ko na kaya niya yung bubunayan. Apay kinaagian ko. Tapos nabutangan ko yun. Ano yun eh. Sim. Para bisan umuran, di riya mahulos. Kaya kung umuran niya mahulos siya, waray. Mahulos ang bunay. Waray, di rin matutkan niya pag praise God. May datan naman ang mga pag-umanok. So look at the distance from the mother hen's nest. Ayan, ano yan nest. Ang amon ugang. Ang distance ni hindi may takaragian. Hindi hiton amon balay. So this is the distance. Lagi mo ko didahin burunayan waray hiyakad to. So basurahan na. Kasi ito na niya distance from that area to that made of nest. Waray kadtuhan made of nest ang pugaran. Kaya nagtulog diya ditohan didahan dating may lubi ang guok dito na iya pagbunay. And 7 out of 12 eggs. 12 eggs ba? 13. I think itada nga eggs 6 pa. So that is 13. So far 7 pala itong iya chicks. I doubt it na mapupusa nga tanan. Mapay ko na itong pipito nga mga chicks. So this is our forsaken backyard. Maray activities din ni. Ano ni mahugaw nga ni. Medyo linis-linis na yung tala.
But this is our backyard. Puno din dahil bayabas. Gusto lang mahulog anak cellphone. Diri na ko diyan nagbubungin mo pa. See you later. This is my Kuya Ipoy. Hello, Kuya Ipoy. I love Kuya Ipoy. Buutan niya Kuya.